back once again to my YouTube channel. Ako po si Glenda, and in this video, I'm gonna walk you through the step-by-step guide on how to pay your BIR registration fee through GCash. Ayan, meron po kasing nag-request na binisin, can we ask for a detailed video for the payment through GCash? Kaya ito na po yun, ito na po yung video. The first thing na kailangan po natin gawin is i-download po natin ang GCash app. Napakadali lang naman pong gawin yan. And then, assuming na na-download nyo na po ang GCash, magkikreate lang po kayo ng account dyan. May mga details lang po kayo na fill upan. Kailangan ay, syempre, may sufficient balance tayo doon sa GCash natin. Click lang po natin yung GCash app icon doon sa mobile natin para mabuksan natin yung GCash app. And then, hihingin po dyan yung PIN natin. So, i-click lang po natin yung PIN natin, pero wag nyo pong ipamimigay kung kani-kanino yung PIN. Kasi, alam nyo naman po, maraming transactions na ginagawa dyan, maraming transactions na involve ang pera. So, for our security, kailangan tayo lang ang nakakaalam ng PIN natin ng GCash. Ayan. So, assuming na na-input mo na yung PIN mo, nabuksan mo na yung GCash account mo. Ayan. So, ang mag-a-appear na dyan ngayon na susunod ay yung GCash dashboard. So, makikita mo dyan sa dashboard yung available balance mo and then yung mga transactions na pwede mong gawin. So, ang pipiliin natin dyan is yung pay bills. I-click lang po natin yung pay bills. And then, lalabas po dyan yung mga biller categories. So, sa biller categories, ang pipiliin naman po natin dyan ay yung government. Kasi government institution itong babayaran natin. So, pag na-click na natin yung government, lalabas dyan yung mga government institutions and government agencies na ina-accept ng GCash ang payment sa mga transactions. Ayan, unang-una po dyan, ang BIR. Nasa pinaka-itaas po siya. So, hindi po tayo mahihirapang maghanap. So, i-click lang po natin yung BIR. And then, after mo maklik yung BIR, lalabas na po dyan yung BIR payment form na i-fill up natin. So, input lang po natin yung mga details na kailangan nating ilagay para mag-proceed yung ating payment. So, for the form series ay i-click lang po natin yung drop down, yung maliit na triangle sa right side. So, ang pipiliin natin dyan is yung 0600 or yung 0600 na payment form. And then, for the form number, just click 0605. And then, for the tax type, piliin nyo po yung RF. Ang ibig sabihin ng RF, ang binabayaran natin is registration fee. So, RF stands for registration fee. So, for the return period naman, since ang BIR registration is good for 1 year, so annually natin ito binabayaran. So, ang ilalagay nating date dyan is yung end of the year. So, December 31. So, kung ngayong taon kayo magbabayad, December 31, 2021, usually January yan binabayaran kasi ang deadline of payment nito is January 25. Kung renewal na siya, then click yung OK button. And then yung next na information na kailangan is yung tax identification number, yung 9 digits na tax identification number natin. So, assuming na ang number natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, yung next na information na kailangan nating lagyan is branch code. 5 zeros lang po ang ilalagay natin dito sa branch code. And then, yung amount, next information is yung amount. So, definitely it's 500. 500 pesos po ang binabayaran dito. Hindi pa naman po nagbabago yung presyo niya. And then, yung email address ninyo is optional naman. Pero kung gusto nyo pong makareceive ng mga information and updates, ilagay nyo na rin po yung email address ninyo. So, assuming na na-fill upan na natin to, so, i-click lang po natin yung next button. And then, sa next page ay mag-a-appear dyan yung confirmation. So, you are about to pay 500 using GCash and then all the information na in-input natin nandiyan at i-double check po natin kung tama yung mga information na inilagay natin. And then kung tama naman, you can click the confirm button. And then after nyan ay makaka-receive kayo ng notification via SMS. Tapos makaka-receive kayo ng transaction
reference number. Yung reference number ninyo is yun yung ipapakita ninyo once na nagpunta na kayo sa RDO. Yun ang ipapakita ninyo na proof or katunayan na nakapagbayad na kayo ng BIR registration fee. And then you will proceed with the next procedure sa pagpaprocess ng inyong BIR registration. So, ayan, napakadali lang po at napakasimple. Kailangan lang po talaga ay merong lamang pondo ang inyong GCash. Kasi napakadali lang pong magpipindot dyan para makapag-transact tayo ng kung ano-anong mga transactions. Napakarami po ng mga transactions na pwede natin gawin sa GCash. Ayan, so maraming salamat po sa panonood sa video ito at sana ay may natutunan kayo at meron akong naidagdag na knowledge para sa inyo. Ayan. At huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated sa mga susunod ko pang mga uploads. Maraming salamat po ulit. Stay safe and stay healthy everyone. Bye-bye!